Una yung pong uh, Comelec debate na in-sponsor siyempre ng Comelec sa mga presidential candidate at uh, yan po'y ginawa siya sa isang lugar sa may uh, Manila or sa Pasay, yan sa may Sofitel yata yun, okay? man, ang kampo ni Bongbong Marcos ay hindi po dumating o si BBM sa debate na yan sa halip ay dun nga po siya nagpunta sa malaking rally ng BBM supporters, Sahara Duterte supporters, dyan nga po sa may Marikina City. At uh, katulad ng aking sinabi sa naaraang mga videos natin, eh mas ginusto nga po ni Marcos na harapin ang tao kaysa makipag-debate na ang tingin niya ay uh, nagiging paulit-ulit na lang ang ma isyo. At alam ba niyo sa magkasabay na event na ito, ito'y sinasabi ko hindi dahil sa ako ay taga-SMNI kasi ako nandun din kagabi, at kasama tayo sa nagmonitor sa mga rallying yan, ay eh talagang walang duda na maraming tao. Okay? Ito nga, ipakita ko ilang, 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 ano lang ho oh, yung, yung, crowd uh, na nado sa may Marikina. Yan na ito. Oh. Ito puro pula. Ayan oh. Ganyan tao sa Marikina kagabi. Mula uh, umaga hanggang gabi. Umulan, umaraw, ganyan pong tao ah, talagang punong-puno yung riverbank uh, river bank bayan, Yung isang magandang lugar niya sa Marikina. Punong-puno mula ho ng nagmotorcade uh, nag pa ng umaga hanggang hapon ng gabi ay mag -rally. So ito yung mas ginusto at pinuntahan ni Marcos kaysa sa debate. Kita mo naman yung dami ng tao niya. At sabi nga ni Marcos kagabi, kanyang speech, sa lahat ng pinupuntahan nilang lugar, laging ganyang karami ang tao o sobra pa. Kaya mas uh, nakabuti para sa BBM-SARA ang kanilang desisyong huwag mag ng debate At ito, pasintabi na po, on record naman yan Pwede niyong itrace yan sa mga nanood kagabi Pwede sabihin niyo, uh, hindi niyo alam Pero ito po yung pigos na lumabas eh yun, hung, yun pong mga nanood sa tatlong channel ba o apat yan Kasi kumilit debate ito sa GMA 7, 358,000. Ito yung mga views ha, habang nagde-debate. Sa ABS-CBN, 180,000. Sa Rappler, 274,000. Comelec, 416,000. Kabuan na views, mga nanonood, dun sa debate kagabi. 1,228,000. Total na po yan. Pero alam ba niyo doon sa rally sa Marikina na inilive ng SMNI, Sunshine Media Network International, SMNI News, SMNI News Team, at ako'y kasama doon dahil nandun ako sa studio kagabi. Ito po yung kabuan. Isang studio lang ho ito. Ibig sabihin, SMNI lang. Ang nanood, 2.8 million views doon sa Marikina Rally ng BBM Sara Duterte. Nakita nyo. Ano ibig sabihin nito? Mas gusto ng tao manood at makinig kay Marcos. Mas gusto ng tao si Marcos ay na, nasa harap ng mga audience ng crowd kaysa makipag-debate. Yun ang malinaw na message nito. Okay? Hindi natin ho kinakalaban ang gobyerno at uh, obligasyon naman ng Comelec na sila mag-debate. Ang sinasabi lang natin, ano ang nangyari? Hindi ko nga alam, ako hindi ko rin napanood lahat eh. Paputol-putol lang dahil kasi nasa coverage nga kami kagabi. Diyan sa Marikina Hindi ko alam kung bakit gano'n ang reaksyon ng mga tao. Parang boring daw, gano'n gano'n. Negative eh. Negative ang feedback. Mas ginusto nga nilang lumipat sa SMNI sa panonood kagabi at makita nila yung napakaraming tao sa Marikina At saka yung Tangan, makita nila si Marcos. Maganda yung mensahe kahapon. Ano ba yung isa sa mga binanggit ni Marcos? Ha? Ah, Huwag hindi tayo papayag na madaya ang sigaw ng mga taong bayan. Hindi kami bayaran. Ibig sabihin, voluntary silang nasa rally. Biro ito to, sinabi ni Marcos na gusto rin niya mag-deliver ng maraming kape sa mga butante para hindi daw makatulog or uh, gising na gising sa araw ng bilang eleksyon at bilangan. So, ang ibig sabihin, alam nila ng mga Marcos at Marcos supporters na daya na lang ang makakatalo sa kanila. At kung mayroon nagbabalak ng daya, ay eh huwag lang yung ituloy. Hindi, hindi po papayagan ng taong bayan niya. Nakita naman nyo ito, inuulit ko. Comelec debate. Dapat eh, milyon-milyon, mas marami ang manood at makikinig, makikinig dyan. Eh, pero bakit nabaligtad? Inuulit ko, SMNI views. Doon sa rally kagabi, 2.8 million. Sa Comelec debate, 1.2... 1, 228 lang ang views nila. Ilensahan il nila yan, oh. Apat na yan, ah. Pati yung Comelec. So, isipin mo. Ayaw na ng tao. So, ngayon, paano nyo dadayaan yan? Paano nyo pupursahin ang mga supporters ni Marcos at Marcos Camp na... Gawing kalokohan ang eleksyon. Huwag, please, huwag po ninyong pakialaman ang desisyon ng taong bayan. Baka po tayo magkagulo. Sinasabi ko, hindi ko po hinihikayat, ayaw ko ng gulo. Baka po magkagulo ang ating bayan. Pag pinakaalaman na kung sino mang merong interest na panalunin ang kanilang kandidato sa magitan ng pwersahan o pandaraya o hindi yung pulso at disisyon ng taong bayan huwag na huwag po ninyong gagawin. Dahil ang milyon-milyong supporters ng mga Marcos, Sara, Tandem, hindi ninyo mapipigilan yan. All over the Philippines. Iba pa yung mga overseas Filipino workers. Ipagkatiwala po natin sa taong bayan kung sino ang gusto nilang maging Pangulo after election. Kung sino kanilang ihahalal atin pong irespeto ang kanilang exclusive na karapatan. Huwag manghibabaw sana ang personal interest ng iba. Huwag sana magpagamit ang ibang political party at candidate sa interes ng ibang sektor o third party na gustong laruin itong eleksyon ito. Pabor sa kanila. Huwag na huwag po. Gising na gising ang taong bayan. Hindi ko po sinasabi ito para hikayatin ng tao. Ayaw ko Ayaw ko ng kaguluhan. Gusto ko katahimikan, maayos na eleksyon. Kaya ang aking pakiusap at panawagan, huwag ninyong lulukohin ang taong bayan. Huwag ninyong dadayain ang taong bayan. Kung ano at kung sino man napaplano nito, ay mananagot kayo. Hindi mapipigilan ng kahit sino ang persa ng taong bayan sa gusto nilang maging Pangulo. Dahil kaya nga tayo mayroong political exercise, yan ang tamang paraan, tamang venue para maglagay tayo ng bagong Pangulo. At sa lahat ng mga survey, number one si Marcos Sara. Sa lahat ng malaking-malaking rallying totoo, rally, ang motorcade na totoo, yung crowd, yung dami ng tao, hindi nakakalayo sa numero ng mga lumalabas sa survey. Ibig sabihin, leading talaga sila. Habang papalapit, hanggang sa araw ng eleksyon. Kaya huwag niyong papakailaman yan. Kumampanya kayo, Mag-make up din yung ibang kandidato kung paano kayo makakuha ng suporta. Pero pagdating ng eleksyon kung ano ang desisyon ng majority na Pilipino, yun ay ating irerespeto. Okay? Yung mga siran, ah, personalan at iba pa ng mga anti Bakit ganyang katindi? Taong po yan. Hindi natin pwedeng turuan at hindi natin pwedeng pigilan. Okay?